Ako'y kumakatok. Tok, tok, tok. Ako'y kumakatok. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ako'y natatawa. LOBE na sobrang gwapo talaga. Uloy! Titirahin na kita. Yes, daddy. Alas man ang bunga mo, ha? É pamix, agora eu tô me achando. Pois... Oh shit, here we go again. Tok, tok, tok. Surprise, motherfucker. Ako'y kumakatok. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ako'y natatawa. LOBE na sobra tato talaga. Ginagawa mo. Ginawa na. Tok, tok. Ako'y kumakatok. Ha, ha, ha. Ako'y natatawa. LOBE na sobrang gwapo talaga. Titirahin na kita. Titirahin na kita. Tok, tok, tok. Tok, tok, tok. Ako'y kumakatok. Ha, ha, ha. Ako'y natatawa. LOBE na LOVE na. sobrang gwapo talaga. Titirahin na kita.